就随着暖暖的风慢慢的走，牵着你的手，甜蜜的话说不出口。小时候心脏。 I'm off to Jiufen. Init. Ba't ganyan na? May balay. Duebuchi. Ay, hindi Duebuchi. Basta yun. It's okay. 一直到太阳从东边起，西边再降落。我们约定了要一起做着那白日梦，梦里我们都没有这么害羞。我弹吉他，你唱着歌，你的眼泪流。So guys, 你说你一定要陪着我去完成。 iwan ko siya dyan. Wala kayo dyan. 写了一首又一首对你的感受，这又是另一首。就随着暖暖的风慢慢的走，牵着你的手，甜蜜的话说不出。 Hi guys. So, I'm here sa hindi ko alam ang pangalan niya. Basta it says na 1994 pa siya. Shuku. It says Shuku Tea Store since 1994. And I ordered an Alician tea, cold tea kasi ang init. Hindi siya matamis. Lasa siyang grass. But yeah, ay debrief tayo. May picture ako kanina. Nagpicture ako with my tripod. Tapos, girl, nakalimutan ko yung wallet ko dun kung saan ako nag-photo booth. Buti na lang maaga pa, wala pa masyadong tao. Like, it's 11 a.m. pa lang naman kasi. Tapos dun sa photo booth spot, as in, nakita ko na siya kanina eh. Nakita ko na talaga. Sabi ko, sige, lalagay ko sa wallet, sa bag ko. Tapos, girly pop. Kinalimutan. This is the photo I got. Yes, slay. 感觉到心动，长大之后我们都懂。就随着暖暖的风慢慢的走，牵着你的手，甜蜜的话说不出口。小时候心脏扑通扑通。 So guys, hello. Meron ako, ano tong binili ko? Basta it's a tea. Lychee black tea. Yeah, lychee black tea siya. And then, binili ko siya for the cat na lalagyan. So, muni-muni muna tayo dito. Mahangin naman. While I drink my tea. Nice. 小时候心脏扑通扑通，那种感觉叫心动。长大之后，我 Oh my 们 gosh, 都 guys. Oh my 懂。 gosh. I'm a Shifen. 可不可以就一直这样很久很久？ Basically, nasa bridge tayo. And it's hanging bridge. So, yeah, umuuga-uga, gumagalaw-galaw ang person. Ganon. Guys!写了一首又一首对你的感受，这又是另一首。 Rice bowl. Look at this. Ang tapo niya at mainit siya. Okay. Taste test na. Hindi ko alam kung ano yung binili ko. Basta special mo siya. Okay.